billion worth of kontrabando o epektos, benediktos, adiktos? Magtitipid ka? Hindi yan sila bangag Nakatulad ni Marcos Jr. na bangag na bangag at pilit na sinusubo sa atin ang kanilang naratibong puta, buha ka ng inang pangbangag. bangag. Kung magtitay ka ng chance, kung ikaw ay wais na, na uh, pulboronic lord, nasa isa mo lang, isang ban mo lang ilalagay, Pangbangagyan! Pangbangagyan ko, ting! Huwag mong lolokohin ang taong bayan, mga hinayupak kayo, dudurugin namin kayo! Ito nga mga kababayan, bago natin ituloy ang video na ito. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel baka pwede makahingi ng like at subscribe at click mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking nilalabas na bagong video. Salamat po! Kahit hindi ka nakapag-aral, mag tatanong ka, ano ang ikakarga mo sa sasakyan ko? So that's number one, failed. Obviously, stage. So marami tayong anggulo na pag-uusapan. Kasi ang sinabi ko sa inyo dyan, kagabi, at yun ang, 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 ang information na nakuha natin, doon sa mga taga, yung mga enforcement uh, people mismo na nagtip sa atin na, Miss Mahalika, random ito. Okay? Random ito. So ngayon mga palangga. Tapos na tayo. Bago gusto nyo pang idagdag dyan, tapos na tayo doon sa side ng sa side ng driver. Okay? Sa side niya na syunga bangag na hindi mo tatanungin kung ano laman. Punta tayo doon sa side ng Pulburo ng uh, what do you call it? Ng Drug Lord. Okay? Doon tayo pupunta sa side ng Drug Lord. Kung ikaw ay Pulburo ni Lord like this, like kuting, o yan, oh tingin ing tingin ing <laughs> Kung ikaw ay Boronik, eto, mga kababayan, you are risking 13 billion worth of kontrabando o epektos benediktos adiktos. Magtitipid ka na 6,000 pesos lang yung uh, van na rerentahan mo. magt ka ng chance. Dapat na kontrabando yung bit-bit mo. Anong klasikang drug uh, pulburonic, pulburon lord o pulburonic? Bangag ka. Iri-risk yung ganong karaming kontra uh, you know, sa isang sa isang ban lang. Ang mga sindikato, di ba? Di, nagsusugal 'yan, di ba? Nagsusugal. Paano ka sabi nagsugal? Para mga sindikatong mga negosyante pag oras ng eleksyon, nagsusugal sa parehong magkakalaban na presidente. Kunyari, nagsugal kay Kuting, nagsugal kay Leni, nagsugal kay Isko. Ganyan ang mga wais. Susugalan nila lahat para pag nanalo itong parehong presidente, pwede silang sumiksik o magkisaas o hindi ng pabor. So, etong mga pulburonic lord na ito, hindi yan sila bangag na ni Marcos Jr. na bangag na at pilit na sinusubo sa atin ang kanilang naratibong buha ka ng inang pangbangag. Kung ikaw drug lord ka mga kababayan, ah, kung ikaw ay Boronic, hindi mo isusugal ang worth 13 billion sa isang van lang. 6,000 pesos lang kamo yung rent eh. I can hire 10 vans, 20 vans para papano? para pag na-intercept o nahuli ang isa, may matira kung kung sampu yung sasakyan. Pag nahuli, let's say magano daw yun, 13 billion. O, oh, sige, 13. Worth 13 billion. Sige, ipagpalagay natin ang bawat sasakyan, lalam na natin ng worth 1 billion each van. Okay? So, 13 ang narentahan natin. So, pag nahuli ang isa, may 12 ka pa. Pag nahuli ang dalawa, may sampu ka pa. Nakuha nyo yung point? Di ba? Walang buang, walang bangag na drogista. Okay? Walang bangag na drogista. Na, na, na Walang bangag na pulburonic lord ang maggaganyang gawain. Gusto ko lang itong basahin, si Kit Samana, itong si Benor Abalos, uncontrollable ang pag-ngiwi-ngiwi. Exactly. Actually, siya yung na notice ko dun sa ka, ano sa blind nila kahapon gumaganon yes an anong effect niyan involuntary yan hindi yan nakokontrol ng brain yung gumaganon ganon ganon parang kambing but uh, baka na din. but wag na natin siya i-highlight okay highlight tayo dun sa malaki sa target natin but thank you kit laksamana balik ako dito sa pulburon lord ikaw ba na uh, nagpa nagpapasok Okay? Nagpapasok, ay gumastos na, nalusot, nakalusot ka na kung saan mo man nilusot iyong kontrabando na yon. Kung baga, nailusot mo na kunyari sa customs, Nailut, nailusot, ilusot mo na sa uh, port authority, yung mga kontrabando yon. Tapos you take chance, magtitay ka ng chance kung ikaw ay wais na, na uh, pulboronic lord, nasa isa mo lang, isang ban mo lang ilalagay, Pangbangagyan! Pangbangagyan, kuting! Huwag mong lolokohin ang taong bayan, mga hinayupak kayo, dudurugin namin kayo. Okay. Alright. So ngayon, ano ito? Ito ay pawang kadram. Ang sabi sa, sabi sa akin na na-inform sa atin, kahapon, fresh na fresh pa, na ito ay randomly uh, na nahuli. Okay. Ganito kasi yan palanggay. Mag-analyze tayo ng bonggang bongga tonight. Kung random ito, again, na ikinarga, hindi pa rin kapanipaniwala. Kasi nga ang ah, mga pulburonic lord, hindi ganun kabangag, hindi ganyan katanga. Ang nakikita nating angulo dito mga palangga, maaari itong kontrabando na ito, dahil nga well-connected yung driver, Uh, kung tama yung pagka-post ni Sasa, kung tama yung post ni, kung, ah uh, I think si Sasa, bago mag-post yan, binabalidate naman yan. Okay? Merong pino si Sas Rogando Sasot na baby girl ko. Okay? I hope nandito pa. Alright, Sas. Na yung lala, is it Sas? Ah, oh, hindi. May nag-message pala sa akin. Hindi pala si Sas. Sa comment section pala ni Sas nakita ko yon. Okay? Si Palanga. Okay, ito siya. Ito daw yung driver. Tama ba yung Dave Miranda uh, Almarines? Tama ba? Yun ba yung pangalan? Parang iba. Anyway, parang yata ano din siya. O oh, kahawig lang to. Aba, kahawig to baka magkay... Eh, anyway. Anyway, well connected. Okay, well, well connected yung driver. Ngayon, ang isang angulo ng titignan natin, pwede ito, ta Almoranas, <laughs> Almoranas daw. Okay, thank you walang to si Palanga. Uh, make sure, just bear with me mga darling. All right, okay. Aba si Palanga. All right. Ang pangalan ng hitad ay si. Ah, ito yung pinakita niya. Business, uh, deactivated na daw. Ano pangalan ng nung... Jelopong? Okay. Ano pangalan? Sulat nyo nga dyan, Palanga. <laughs> Sarate. Oh, iba iba yung mga lumabas sa pala. Anyway, hindi na importante muna kung anong pangalan niya. Okay, ganito. Mga kababayan, pwedeng ganito 'yan. Since well connected yung driver, pwedeng ganito 'yan. Sabi ni Koting, "Oh, ikaw. Oh, Almoranas kunyari ang pangalan. Ikaw Almoranas driver, ha? I-drive mo 'to. Magpakyot ka doon sa may checkpoint, magpahuli ka." Ako na bala sa iyo, presidente ako eh. Or, Pwedeng ito ang nagutos. Pakita nga natin, possible lang. I'm not saying na 100%. Pwedeng ganito yan. Dahil nga si Marcos Jr. ay kinukulit natin ng taong bayan na magpulburon-pulburon test siya. Pwedeng ito si Sayor at pakita natin. Ito. Ayan, possible na si Mark Anthony Sayarot na binitbit ni Marcos Jr. sa kanyang state visit sa New York in 2022, binitbit niya kasama si Lisa Panas, si Tambalusos, posibleng ganito ang drama nila. O ikaw, driver, ganito ang eksena natin. Kasi kailangan nating pagtakpan yung ginagawa ni Mar Maharlika <laughs> Ang ingay kasi ni Maharlika na kinukoy. Tapos andyan pa si Attorney Vic, si Glenchong, si Pangol Duterte, si Roque, lahat ng mga palangga ko. Ang ingay-ingay nila, hindi natin mapatay-patay ang issue sa pulburon. May accent daw yung driver. Kaya nga may tuwang, sabi ni Pums Cute. Yeah. Oo, ganito yan. Okay, may ari ng gym. O, yun na nga, well connected yung ano, yung, yung yung ano driver. So possibly ganito. Kunyari si Saya, si Sayarot ganito ang eksena ni Sayarot, ha? Kasi nga, uh, pinalabas ni Kuting yan eh, non-available yan eh, nahulihan niya ng almost dalawang tonelada din na pulburon. Ganito, ang ni Sayarot, kunwari, I'm not saying na inutusan ni Sayarot, but ito yung mga angel. Kasi kung ra definitely hindi yun dinahandahan na inoperate ni Kuting, dadako tayo dyan mamaya. Dito muna tayo sa angulo na inutusan ni Kuting, ni Lisa, ni Sayarot, o oh, sige ikaw, uh, ano ka ha, Uh, Phil Am. Phil Am daw eh. Magpa-cute ka ng gano'n, magpahuli ka ng bonggang-bongga para ganda ng points natin. Siyempre, pupunta si Kuting sa press conference, magda drama, -drama. ako na ba sa sa'yo, makakalaya ka, ako presidente eh. O kung si Sayarot naman na nagsabi, wala, atin yan si Kuting, lord natin yan, pulburonic lord natin yan. O ba diba, mga gano'n. Okay, so, possibly yan kasi... Definitely, hindi po yon dinahandahan na operation. Hindi yon swiftly operation taliwas sa sinasabi ni Marcos Jr. Bakit kamo mga bakit kamo mga palangga? Okay? Kasi mga kababayan, kung ito ay tingnan natin kung ano sinabi ni Kuting. Tinanscribe natin ng vonggang vongga. Okay? Ito ang sabi ni Kuting. Okay. Ngayon mga kababayan, kung 'yun kasi ay dinahandahan or pinagplanuhang operation. Kung kasi ang sabi ni Kuting, nandito sabi niya para nandito kami ngayon para makita at mapakinggan at makuha yung uh, report tungkol sa uh, nangyari na pagkahuli dito ng laki-laki uh, na shab ship shipment na ito. At ang estimate namin dito ay baka umabot ito ng 1.8 tons. So ibig sabihin, ito na ang pinakamalaking huli na nagawa namin, natin. Sabi niya, hindi lang ito, mayroon pa tayo as of today, ang huli natin is uh, 13.2 tons daw. Yung as of today, I don't know, i-verify niyo kung totoo yan. So sabi niya, patuloy talagang marami tayong mahuli. So before, ang, uh, sabi niya, so before ang ating ginagawa, we take part, binabaklas natin ang mga sindikato. Binabaklas na yung sindikato pero kasama niya sa New York. Okay, tuloy natin. Excuse me. Kahit sino man ang nakita natin at magkasabot dito sa uh, pulburon trade na ito, kahit sino man, may pagano-gano pa si Kuting, parang bangagang gambwa ka ng generis, kahit sino may pakumpas-kumpas na ganyan. Hindi uh, yata eh. Sabi niya, kahit politiko pa, kahit powerful pa, policeman ito o sino man, talagang iimbestigahan natin. Kaya nagkaroon, kaya sabi niya, kaya iimbestigahan natin. Kaya nagkaroon ng ganitong klasing operation from the word, sabi niya, nagkaroon ng ganitong klaseng uh, operation. Okay? Isa na yun. Okay. Na nakahuli tayo ng kalaki-laki. Sa ngayon, just to give you a status report, you can see ginagawa ngayon, ini-inventaryo talaga kung kaano kadami itong nahuli na shab-shab na ito. Okay? This is very high quality and high potency. Gusto ko ang maitanong eh, paano niya lamang high potency? Natira niya na ba yun? Okay, sabi niya. So, sabi niya, uh, ibig sabihin, ang, pinang ang pinagalingan nito, kung nasaan ang galing, kung saan si anong origin, ngayon, iniimbestigahan pa lang. Okay, I'll stop here. Okay? Sabi niya, ito ay dinahandahan nilang operasyon, pero ang sabi niya, ito'y iniimbestigahan pa lang. Bakit to ito'y operasyon na pinlano na sinabi ni Marcos Jr. kasi pagbangag talaga, nahuhuli sa bunganga ang kasinungalingan kung ito ay dinandahan na i-operate, alam nyo yan, kayo dyan sa PDEA, even kayo mga kapulisan o kahit mga retired kayo, na ang protocol dito, nandiyadyaan ang what? NBI? Andiyan ang uh, Drug Enforcement Agency under PNP? At nandiyan yung PDEA. Kasi ito dapat ay joint operation babasihan natin ang sinabi ni Kuting na ito ay dinahandahan or swiftly operate inoperate nila. 'Di ba? Dapat 'yan, ano eksena diyan dapat mapalaga. Okay? Sinulat ko para hindi tayo magkalimutan. So ang eksena diyan dapat kung totoong sinabi mo, ha, Bangag Junior, na iyan ay dinahandahan, dapat meron nang na-identify na kung number one, ano, sino ang pinanser niyan. Sino ang ulo niyan? Nasaan ang bodega niyan? Saan galing niyan? Kasi doon sa statement mo, unahan na natin yung statement niya bago ko basahin, na sinasabi mong Marcos Jr. na sigurado ka, sabi mo one thing is for sure, one thing is clear, na ito ay galing sa labas. Ay kung hindi ka pa naman bangag, ang sabi mo, oo, pero titignan pa, imbestigahan pa. So how sure? na ito ay galing sa labas ng bansa at hindi niluto doon sa pagawaan ng BFF mo na si Sayarot. Eh, hindi pa tapos yung investigation eh. Di pa dapat kung ito ay inimbestigahan niya na, which sinabi niya dinahandahan na niya, di ba meron ng intelligence information. Kasi Jutang Ginemis, ilang bilyon ang intelligence fund ng PNP, ng PIDEA, ng NBI, ng opisina mong pa ka Marcos Jr. na itong simpleng intelligence report na you know, na nakuha sana ninyo, na identify ninyo sa anto minan minanufacture, saan sa lumusot sa support ba, sa custom ba na kasabwat niyo rin doon. Lahat kasabwat yung mga hayop kayo, di ba? Hmm. Na-identify na dapat itong ano na to, itong uh, driver na ito. Pero ito ay dahil palabas lamang, di ba? Kasi kung yan ay well or legally na open na inoperate nyo dahil mahal nyo ang mga mga kabataan dahil ayaw nyo silang maging pulboroni katulad mo ha Marcos Jr. dapat ganyan mag-operate alam niyan kahit simpleng tao nga, hindi nga kami pulis eh. hindi nga kami pideya hindi wala nga kami background diyan sa ganyan eh oh dapat ito ay na imbestigahan na. Pero bakit ngayon pa lang kayo mag-iimbestiga? So, nando doon yung, ah uh, doon sa sinabi sa akin information kahapon, I think I'm not gonna buy that na ito ay aksidente lang. Ito ay tanim. Kunwari, para magpasikat si Kuting Jr. sa